This is my second week trading forex manually and in this video no ito yung ating EA so bago natin pag-usapan yung mga ganyang bagay EA trading manually Well, share ko na sa inyo itong ating ginagamit which is ang Tickmill. Hey, what's up? My name is John F. Dong, probably napapanood niyo sa TikTok and I make videos about crypto, web3, and forex. So sa video na to pag-uusapan natin itong Tickmill. Yung nabanggit natin sa intro, yung mga manual trades EA, pag-uusapan natin 'yan sa mga next videos. Pero dito sa video na to, pag-uusapan natin kung paano ba gumawa ng account sa Tickmill and paano natin lalagyan ng laman ito. Tara, gawin natin 'yan. Okay, so i-target muna natin yung mga viewers natin from TikTok. If you're here in my TikTok, punta lang kayo sa ating beacons link. This will redirect you dito sa beacons. So, ibaba lang natin, go to forex trading and you should be able to see Tickmill. Click lang po natin ito. Now, in some cases, guys, nagloloko itong sign up page ng Tickmill sa browser mismo ng TikTok. So, pindutin lang po natin tong three dot, tapos open in browser or copy link ninyo. i-paste nyo yan sa favorite browser ninyo. All right? Accept lang natin ito. Select tayo account type, individual, proceed. Tapos ilagay po natin yung personal details natin. Includes yung first name, middle name, last name, date of birth. Tapos guys, kapag ka nasa Pinas kayo, huwag nyong i-check yung US citizen since Filipino tayo. Then click on next. The next, country of residence, lagay nyo dyan Philippines. Tapos yung legal entity, pindutin lang po natin yung first option. Then check natin tong dalawa. Then click on next. Then you should be able to see the screen. I-fill up natin yung ating phone number and yung email natin. Lagay natin dyan yung phone number na ginagamit ninyo dito mismo sa inyong phone and yung email na na-access ninyo since later on, gagamitin nyo yan for confirmation and verification. Yan, since naglagay tayo ng email, dito kasi natin i-verify yung account natin. So, ito, pinutin na natin yung verify email tapos open natin yung browser na ginamit natin for that verification to happen. Alright? And then, dito nyo itatapusin yung inyong uh, sign up. Okay? Yung new registration. So, yung add your nationality, yung address ninyo, and uh, yung IB code natin, guys. Uh, just put in yung nandyan sa ating screen. Ito po. Yan. Yeah. Okay? Yung mga next succeeding steps dyan, hihingan kayo ng dalawang ID One is for your primary ID, this includes yung passport, national ID, driver's license, or anything na provided ng government. Nandyan po yan, merong listahan yan. And yung second naman is your proof of address. So pwedeng nga uh, barangay clearance, or uh, yung inyong uh, proof of billing na nakapangalan po sa inyo, tapos yung address ninyo is nakalagay doon. Pero sa akin guys, what I did is, uh, yung first ko is passport, then yung second ko is yung aking driver's license since meron namang address doon, and yun din yung address na ginagamit ko. So, hopefully, that helps you in this registration. Now, after natin mag-provide ng ID, merong mini-assessment dyan. So, merong mga set of questions si Tick mil just to assess us kung anong klaseng trader tayo. So, feel free to answer it. Kung wala pang experience, okay lang, wala nang problema. Just be truthful. And at the same time, syempre, dapat makatotohanan since uh, ito nga po is uh, pag-uusapan natin at yung gagamitin natin is real money. Once na confirmed at verified na inyong mga documents and nasagutan nyo na yung mini-assessment, you should be able to see and receive this email which is congratulations no na approve na yung ating mga documents and we are now a client of Tickmill. So gantong ganto po yung itsura ng inyong magiging email from Tickmill. Okay, so meron ka na account sa Tickmill na verify mo na. Now paano naman tayo maglalagay or magde-deposit ng funds dito sa ating Tickmill accounts? Okay, so first thing dapat meron tayo ng Tickmill app. So, ito pong Tickmill app is available both on Android and iOS by Google Play and App Store. So, open po natin ito. And we should be able to see this screen. Okay, so ito po yung ating account. So as you can see, yung wallet natin walang laman. And you just have to click on deposit. Okay, so here are the available payment providers. Andiyan yung cryptocurrencies. We have Channel A and Channel B. Yung Channel B, yung difference lang is ito, ERC20 network ito. Then we also have UnionPay International Cards, Philippines Online Bank Transfer, International Bank Transfer kung nasa labas kayo ng Pinas. We also have credit or debit card na Visa-based and MasterCard-based, Skrill, and even Neteller. Now, for those viewers natin na naging crypto, yung masasuggest ko is itong Channel A. Alright? So, as you can see here, USD yung pinag-uusapan natin. Let's say we wanna go 500 USD. Then, lagay natin sa comment kung ano yung token. Let's say, uh, USDT yung gagamitin natin. Lagay natin dito, USDT. Then, check nyo yung I have read all instructions. Okay? Then, pinutin ang Confirm Deposit. Wait nyo na lang na mag-load itong ating Tickmill account. So, here... I-complete natin yung payment natin. To do that no, pipili tayo ng cryptocurrency which is again ito yung mga supported. So since gusto natin is USDT, focus tayo sa dalawang to USDT. So we have two available networks. We have the Tron or TRC20 and yung Ethereum which is yung ERC20. So mas the best kung low in gas fees and available doon sa exchange ninyo. so we'll be choosing TRC20. Now let's continue to payment. Okay? Wait natin na mag-load ito. Ayan. So as you can see, ito yung QR code na i-scan natin from our exchange wallet, okay? Kasi uh, ito i-scan natin para ma-redirect dito yung ating uh, funds, no? From that exchange or from your wallet. Now, let's say hindi mo maskan 'to, pwede mo i-copy yung crypto address. So ito yung amount na dapat mo i-send since it will include those uh, gas gas fees or network fees. So, 500.6. Hindi ka pwede mag-send ng sakto. Dapat kung ano yung crypto amount na nandito, yan po ang isending nyo. Now, let's say, merong fee na $1, lagyan nyo sa exchange ninyo or sa wallet ninyo, $501. Basta dapat makover niya itong amount na ito. Now, to do that, no? Copy muna natin itong crypto address. Let's say, put tayo doon sa ating BitGet. Okay? Kasi BitGet yung gamit kong wallet, no? Kung saan nandun yung aking funds, assets. Okay? So, ito yung USDT natin. So, in order for us to withdraw this, pindutin natin itong withdraw. Tapos, USDT. Then, pindutin yung on-chain withdrawal. Same lang naman yung idea nito with other exchanges. Just make sure lang, guys, no, sa withdrawal network natin, ang pipiliin natin is TRC20 since yung, yung ating network na pinili dito is Tron or TRC20. Okay? Please make sure of that. So, select Tron. And then, i-paste natin yung kinopia nating wallet address. Okay? Yan. Now, after natin ma-paste dyan, ilagay natin yung withdrawal amount. Sa withdrawal amount, pwede natin i-copy paste itong ano, crypto amount na nakalagay dito. Copy. Then, i-paste natin dito. Okay. Now, as you can see, since may fee na 1 USDT, ang marireceive na lang natin is 4.99. To fix that, mag-add tayo ng 1 dito. Okay, 500. Imbis na 500, gawin na 501. Now, sakto na po yung ating amount na nilagay dito. Okay. Okay, insufficient balance kasi available ko is 334, wala dun sa aking wallet. But uh, you see how it goes, ganyan na lang yun guys. Then kapag okay na, pindutin niyo yung withdraw. Okay, and then right after, balik lang kayo dito. Then pindutin nyo po yung payment completed. Then after that, no, kakancel ko na ito guys since meron na laman itong wallet ko. Okay, magre-reflect po yan sa inyong mga wallets. Lalabas po yan dito. Okay, so pagkalabas po nyan dito, you can transfer it doon sa inyong trading wallet. Okay? So, let's say, gusto nyo i-transfer yan dito sa ating MT4. Pipiliin nyo lang po yan. So, kung ilan nyo mount, let's say 500. Yan. Tapos, confirm. Then, magka-fund na po yung inyong trading wallet. Okay? So, ito yung ating mga accounts. Yan proof lang na meron na tayong existing account dito sa ating Tickmill account. And pretty much that's it. Ganun lang po adali gumawa ng account dito sa Tickmill and at the same time, somehow napakita naman natin kung paano po maglagay ng ating funds using cryptocurrency. Just make sure lang guys, no, bigyan ko lang kayo ng konting reminders. no, Dapat po sa network na pipiliin natin, parehas po yan mula doon sa Tickmill and doon sa gagamitin nating wallet. Kung ang gamit po natin is non-custodial wallet like Metamask, just make sure lang na under kayo ng Tron Network or kung ano man yung network na pinili ninyo. Kung Ethereum man yun, dapat nasa Ethereum po kayo. And kung gamit na naman po is exchange, again, doon sa withdrawal network po, dapat piliin nyo po kung ano yung pinili ninyong network doon sa ating tickmill. Kung pinili po natin doon ERC-20, dapat ERC-20 rin po yung withdrawal network. And if kung pinili naman natin TRC-20, dapat TRC-20 rin po yung network na piliin po natin doon sa ating exchange. Change. And yun lang, if you guys have any questions or requests, feel free to leave it down there in the comments. And if you find this video helpful, hit that thumbs up. Also, please do consider follow me on my other social media accounts at TikTok, X, Facebook, and Instagram. And lastly, huwag mong kalimutan na mag-subscribe and hit the notification bell para updated ka sa mga videos na kagaya nito na in-upload natin dito sa ating YouTube channel. Uy, hindi ka pa pala! Kung gusto mo pa manood ng mga videos natin dito sa ating channel, eh pwede nyo pong bisitahin yung ating mga playlists. Nandyan po lahat yan, nakaredy na po para po iisang topic lang hindi po ay maligaw-ligaw dito sa ating YouTube channel. O siya, kita-its tayo sa mga videos natin and uh, see you soon sa ating mga videos.